Fuck you! Sorry bang ko. May nagawa niya. Hindi ba alam yung Brasil na kailangan mo alagas? Tahu? Iya, something yun. Ada na. Karawat na lagod. Dadarting nga panhatag nga. Singmilan na ilog ko singlot anigad. Ito nagas sa amin. Nakakubra na. Nakakubra na. Kuhat agad. Tumpusin tayo ulo. Yung kantinis mo abring ko na bulit. Umudyan ito ano? May panatagan na dito. Sige karawat ko. Dubli niya karawat kayo. Kung naman kaya yung kakarawat kayo, dubli naman kasi ng cities. Hindi dubli naman yung bab. Kaya yung kakarawat na. Manunong lang yung mayitindihan. Ang sus, was. Nakabati na kita. Kaya di pamati ko. Nang nakamasang ka lang. Hindi nakabati na kita pa rin. Tanpuan. Kaya anak ko pa tanga. Alam mo sa kailangan trabaho. Kaya nagpinamili nga yung tira yung sugulit ng pangidarin ba? Sila yung mga tag-subrasin. Hindi ba tamulo? Kumanto ako ano? Dito sila makabili yung ambudlot pare. Ano ba rin? Ambudlot. Bukid. Bakit? Kapag ngayon na, tambod na. Ako nito, bukid ito yan pare. Bukid. Binunay pera ka. Sumakay perang barko. Tapos, nag-tricycle raw. Pat ka oras ang biyahe. Pare, pag kaliling ang tricycle. Ay, mas namat to. Isang gaman, tanggap pa rin. Ang gamit, karabawan, kuwan, karabaw, oo. Yung karabaw. Oo, lagi. Nasira tagba to. Yung mga ilat pa rin. Sige na. Kaya mo lagi ito nga tayo nga, kumanto lagi rin kang budlot. Dito na mga kita pa rin. Kaya yung tublok nga ito, kaya pagpakianat niya rin niya ba, yung walong ato kong ulit ito nga. Kaya talaga. Oo, ato kong ulit sa bukid kung na ako nga. May na kong ulit ito. Lagi ko magtuluatan niya anak bata, oo. Kumanto siya. Siya rin may nakakatugod mat niya lagas, nagigiho. Nagigiho niya lagas, may lang. Kaya nga, ito kayo, ito naman na nakadangat kayo. Siyempre, manunong naman dugay-dugay na biyahin. May rabidro, airplane, ticket. Diod ko na, lumangat. Yan. Yan. Okay nga ito. Napira na kung magkilbidad. Ako nagpakianan, pakianan. Pakianan pa. Oo. Ito na naman. Sobrasin na ganun ka, ulit ko eh. Oo. Suot ko na upod ko na akong tulungan ito akuan. Nagto mo lugar kay igsugad ay yung may nailad na yung tag-sobrasin ipapanagan yung kwarta. Pakakarawat ka mo sobrasin liwat kung pero tiyo dadamot yung kakarawat to yung ribo gusto na rin nga lagas nga magsige ko no makapod ko na ako pero magsasarit ko no kani ka nanay hindi ka pa nga nagnanay pa rin. Buti ka naman hindi. Nagkakasan na po. Nanay pa pa rin. Oo. Kanya rin na lang. Kaya ko ng nanay. Nalungat na ninuto kang lola. Nainuto yung lola pa rin. Oo, naninuto pa rin kanya lola niya nanay. Lola kaya na ako ang binaydan ni Duterte. Kaya nanay, ang lola, niya. Hindi. Lula. Waray, kandila ako. Muna ko ang kontak pare buhaong na dahil. Kat may lula pa rin yan. Ito natakay. Ano na ako? Nakakain ka? Naparot? Boss ka na! Ako ayat, matik mo nga. Ayaw ka. Wala na.